Umaapaw ang kasiyahan ni Skylight Ong habang tinitingnan ang kanyang refleksyon sa salamin. Umaapaw din ang kagandahan niya sa suot na puting gown na dinisenyo pa ng isang kilalang fashion designer sa bansa. Her beauty shined throughout the room. She must have been the most beautiful woman in the world that day. Iyon ay isang tipo ng araw na hinihintay niya ng mahabang panahon at pinaghandaan niyang mabuti. It's her day. It's her wedding day. At hindi siya lubusang makapaniwala na dumating na rin sa wakas ang araw na magiging isa na sila ni Kin. Kin has been her boyfriend since she was in first year high school. Now, she's already a senior college student. Ang tagal na nila. They've been partners for 7 years. Para sa kanya, sapat na ang haba ng panahon na iyon upang sabihing sigurado na siya. Siguradong sigurado na siyang ito ang lalaking inilaan ng Diyos para sa kanya. She put her palm on her belly. Walang mapaglagyan ng tuwa niyang habang iniisip na in a few months, hindi na lang sila basta mag-asawa ni Kin. Magiging isang kumpletong pamilya na sila. Dahil magkakaroon na sila agad ng anak, hinaplos niya ang kanyang tiyan, pampaswerte sa natatanging araw na iyon. Handang-handa na siyang lumabas ng kwarto nang biglang tumunog ang kanyang smartphone. Ang kanyang fiancé ang tumatawag sa kanya. Napangiti siya nang maisip na hindi na rin pala ito makapaghintay na magkita sila ngayong araw sa altar. She was so excited. She was hesitant to pick up the call. Baka kasi mamaya ay maging bad luck pa ito. Ayon na rin sa mga pamahiin. But then, ilang araw na silang hindi nagkikita dahil sa wedding preparations. She almost missed him already. Kaya naman sinagot na rin niya ito. Hello, Kin? Abot tenga pang ngiti niya nung hindi pa nagsasalita ang lalaki. But when Kin started speaking, biglang nagdilim ang paligid niya. I'm sorry, Skylight. Sinubukan kong isalba pa yung nararamdaman ko para sa'yo. But I fell out of love. Hindi ko kayang pilitin ang sarili ko na pakasalan ka dahil hindi ko na gusto. I can't marry you because I am in love with somebody else. Mahal ko na si Adrian. Patawarin mo ko pero pinipili ko siya. Pakiramdam niya parang pinagsakluban siya ng langit at lupa. Something blocked her throat so that she can't speak or ask anything. Ang hinihiling na lang niya na mga oras na iyon, sana nagbibiro lang si Kin. Sana isa lang iyong uri ng prank, na sana bawiin ito ang mga salitang iyon dahil hinding-hindi niya matatanggap na ipinagpalit siya nito sa kanyang half-sister. Kung totoo ang mga iyon, paano na siya? Paano na ang batang dinadala niya? Sorry. Kasi dahil nagsinungaling ko sa'yo. I just lied so you won't blame me for not protecting you that night na akala mo may nangyari sa atin. Hindi ko anak yung dinadala mo, Sky. Anak siya ng ibang lalaking hindi natin kilala. Your sister have drugged you that time and someone raped you. Nagilty lang ako kaya ako inako ang responsibilidad. Pero hindi ko rin pala kaya. If I am marrying someone, that would be Adrian. Sorry. I'm really sorry. Nagunahan sa pagpatak ng masagana ang mga luha niya habang nakikinig sa lalaking nasa kabilang linya. She put her palm again on her belly. Then she slowly clawed it until she clenched her fist tight. She couldn't believe that this is happening. Sobrang saya niya kanina. Tuwang-tuwa pa siya dahil magkakaroon na sila ng anak ni Kin. Pero hindi pala nito anak ang nasa loob ng kanyang tiyan. Who raped her? Sinong nakabuntis sa kanya? Sinong kikilalaning ama ng ipinagbubuntis niya sa oras na maisilang niya ito? While questions were ruining her thoughts, her cellphone slipped out of her hand. Nahulog iyon sa sahig at nabasag ang screen niyon. Umiyak siya nang umiyak hanggang sa magsawa siya at maisipang puntahan ang kanyang daddy sa bahay nito upang magsumbong at humingi ng comfort. But she's too late to realize that running to her dad was a big mistake. In front of her stepmom and stepsister, Adrian, her daddy slapped her really hard on the face. May gana ka pang magpakita sa akin, Skylight?
And why are you still wearing that gown? Didn't Kin call you? Didn't he say that he isn't the father of the bastard on your womb? That you slept with a fucking stranger? Dad, ba't di niyo tanungin si Anne? Ba't di niyo siya tanungin kung anong ginawa niya sa akin kaya nabuntis ako? Tanungin... She tried to defend herself. Ngunit mukhang walang balak makinig ang matanda sa kanya. Huwag mong idadamay ang pangalan ni Adrian dito, Sky. I am so disappointed to you. You disgrace my name, my family. Tama lang ang desisyon ni Kin. Hindi kanya dapat pakasalan. Hindi dapat ikaw ang minahal niya. She felt pitiful towards herself. She was neglected. She was being betrayed. She was being destroyed. She was hurt. Pero bakit siya pa yung sinisisi nila sa nangyari? Bakit siya pa yung lumalabas na masama? Ang kasalanan lang naman niya ay inibig niya si Kin at nagtiwala sa mga taong hindi pala niya dapat pinagkatiwalaan. Suot ang kanyang wedding gown at daladala sa utak ang masasakit na salitang binitawan ng kanyang daddy. Umalis na siya at ipinangako sa sariling hinding-hindi na siya tatapak sa bahay nito kahit kailanman. She have to find another man. She have to find a man who will be willing to marry her and to accept her child as his own. Kailangan niya ng karamay upang hindi na siya muling i-underestimate ng kanyang pamilya. Kung pamilya pa nga niyang maituturing ang mga ito. Umiiyak siyang umupo at niyakap ang sarili sa gilid ng isang poste sa isang kanto ng kanilang barangay. Miss, hindi ka naman siguro multo, di ba? Tinatamad siyang napaangat ng ulo upang kilalanin kung sino iyong kumausap sa kanya. The guy instantly looked so shocked when he saw her face. Mukha itong nabighani. Pakasalan mo ko. Iyon ang lumabas sa kanyang bibig. Because looking at the guy's physique, hindi na ito masama sa taste niya. Nagulat ang lalaki. Baliw na lang kasi siguro ang magsasabing pakasalan siya ng taong hindi niya kakilala. Pakasalan mo ko. Pag-uulit ni Skylight sa tonong nagsusumamo at nagmamakaawa. Ngunit umikot yung lalaki at basta na lang naglakad palayo. Marahil ay iniisip nitong baliw talaga siya. Hindi bali na. Siguradong magkikita pa silang muli. 10 months later. Dylan Eros irritatingly scratched his head. Tinalo na naman siya ng dealer sa larong blackjack. Wala naman yatang epekto yung biniliyang Chinese Lucky Charm na nagkakahalagat pa ng 10,000. Malas. Sunod-sunod na ang gabing mukhang minamalas siya sa loob ng maingay na kasinong kinaaadikan niya. Ano dos? Lalaban ka pa ba? Nakangising tanong sa kanya ng dealer na si Ignacio Quaresma. Bukas ito palagi sa lahat ng players na gusto ng kompetensya. Hindi ito nauubusan ng pera. May-ari ito ng malaking biscuit manufacturing corporation. Ngunit bukod pa doon, illegal importer din ito ng mga sasakyan na nanggagaling sa Taipei. Napahinga ng malalim si Dos. Looking at the enthusiastically confident face of the dealer, alam niyang wala pa itong balak na tumigil ngayong gabi. Ngunit out of balance na ang kanyang account. Walang-wala na siyang pantaya. Kaya ang tanging magagawa na lamang niya ay umuwi. Nalupaypay ang mga balikat. Malalim na ang gabi, Mr. Quaresma. Bawi na lang ako bukas. He smiled at one side. Hindi pwedeng makita ng iba na talunan nga siya. He needs to stay tranquil in order to show that he is still competent. Competent naman siya sa lahat ng bagay. Minamalas lang talaga siya sa ngayon. Sige lang, Dos. Nandito lang ako. Mr. Quaresma flashed him a well-favored smile as a sign of assurance. Tumango siya bago umalis. Habang papalabas ng kasino, sa medyo madilim na koridor, tumama ang katawan niya sa matigas na dingding nang bigla na lamang siyang suntukin sa sikmura. Namilipit siya sa hindi inaasahang sakit dulot niyon. Dos! 10 milyon, Dos! Nasaan ang 10 milyon ko? Hindi rin niya inaasahang lilitaw ngayong gabi doon mismo sa kasino si Marlito Lacueste.
isang mafia boss, drug dealer, bugaw at nagbebenta ng mga illegal na armas sa iba't ibang mga grupo. Nagkautang siya dito nitong mga nakaraang buwan at hindi niya namamalayang umabot na pala yon sa 10 milyong piso. Nanlumo siya sa kanyang sarili. Babanatan na naman sana siya ng isang tauhan ni Mr. Lacueste nang itaas niya ang dalawa niyang kamay. Teka lang. Magbabayad ako, Mr. Lacueste. Dadagdagan ko pa ng 10% interes kung gusto mo. He reassured. Although he's not really sure when or how will he pay his debts. Sinabi lang niya iyon upang hindi siya tuluyang bugbugin ng mga taong kaharap. I'm giving you 48 hours, Dos. Kapag hindi ka nakapagbigay ng kahit kalahati, alam mo na kung anong kaya kong gawin sa'yo. Oo, naiintindihan ko. I can pay you in 2 days. Sinisigurado ko yan. Dos confidently blubbered. In case he couldn't find 10 million pesos on his own, may magulang naman siyang matatakbuhan. Nagahari at reyna sa munisipyo ang papa at mama niya bilang mayor at vice mayor. Alam niyang hindi siya matitiis ng mga ito kaya tiwala siyang may tutulong sa kanya. 30 hours have passed. Tinawagan na niya ang lahat ng mga kaibigang maaari niyang hiraman ng malaking halaga ng pera. Ngunit wala ni isa sa mga ito ang nagpaunlak ng tulong. He tried contacting his businessman best friend, Gian. Unfortunately, nagmatigas ito. Wala na siyang ibang naiisip kundi ang parents niya. But he just can't say that he needs an amount of money to pay off gambling debts. Kapag inamin niya iyon, lagot na siya sa mga ito. Naaalala niyo yung ipinakita kong commercial units last year, ma? I decided to franchise Starbucks. Ha? Kailan ka pa nagkaroon ng interest doon? Hindi ka nga mahilig sa kape. Emeritus Madrigal, his father, asked doubtfully. Nakaupo ito sa couch katabi ang asawa nitong si Daniela Madrigal. It's Sunday kaya parehong day off ng mga ito mula sa munisipyo. Di agad naisip ni Dos na maaari siyang pagdudahan kung bakit naman kasi coffee shop pa ang nasabi niya. In demand kasi yon pa. Tutulungan naman ako ni Gian. Tsaka nagre-research din ako. Pagdating sa paggawa ng kape, syempre mag-hire ako ng mga experienced na barista. Pa, ma, sige na. I just need 10 million pesos. All in all. 10 million pesos? Mrs. Madrigal shockingly asked. Kapag kuwan ay kumalma din ito. 10 million pesos. Maliit na bagay. Nagtinginan ng mag-asawa at nagsenyasan gamit ang mga mata. Nakahinga ng maluwag si Dos sa pagkaakalang pagbibigyan siya ng mga ito. In his mind, magbabayad siya ng utang kay Mr. Lacueste tapos uutang ulit siya sa ibang tao upang maitayo niya ang negosyong sinasabi. Pasita? Tawag ni Mrs. Madrigal sa isa nilang housemaid. Tumayo ito nang sumagot ang katulong. Dalhin mo nga sa akin yung walis tambo, dali. Wala pang 1 minuto nang lumapit ang katulong at ibinigay sa babaeng amo ang hinahanap nito. Habang iniisip naman ni Dos kung ano ang gagawin ng matandang babae sa walis, lumapit ito sa kanya at hinampas siya nito sa binti. Gulat na gulat siya. Yun pala ang gamit ng walis tambo. 10 milyon ang utang mo, Dailan, Eros. 10 milyon! Hinampas na naman siya ulit nito ng malakas. Ma, umalis ka. Maghanap ka ng babayad mo sa mga utang mo. Umalis ka na. Puro ka problema, Dos. Mula pa nung high school ka, sugal na lang ang inaatupag mo. Lumayas ka sa mamamahay na to. Layas! Hindi siya tinigilan ng matanda sa paghampas hanggang sa makalabas siya sa front door. Alam ng parents niya. Buong akala niya walang kaalam-alam ang mga ito sa pagkahilig niya sa sugal. Pero nagkamali siya. Now, he have no one to turn to. Punong-puno ng pagsisisi ang mukha ni Dos. Nanlulupasay ang mga balikat niyang napaluhod sa harapan ng kanilang pinto. Kaharap ang kanyang inang galit na galit. Right now, your gambling debts have been settled.
Mrs. Madrigal, uttered. Napatingala si Dos at nakaramdam ng kaunting kapanatagan. Pero hindi ka makakauwi dito hanggat hindi ka nakikipag-transact kay Skylight Ong. Hanapin mo siya at sa kanya mo bayaran ng mga utang mo. Without further explanation, Mrs. Madrigal just shut the door closed. Settle na nga yung utang niya sa sugal, pero may panibago siyang problema. Sino si Skylight Ong at saan naman niya ito hahanapin? Square Cafe. Dito pinapunta si Dos ng nakausap niyang tao. Hindi niya kinailangang hanapin pa si Skylight Ong dahil tumawag na mismo sa kanyang assistant nito. He was directed to meet her at the said cafe, kaya nagpunta siya roon. Hindi siya nakatulog nung nagdaang gabi. Pinatuloy siya ng best friend niyang si Gian sa bahay nito. Pinatulog sa guest room, pinakain, ngunit hindi ito nagpahiram sa kanya ng piso. Dahil nakausap na pala nito ang parents niya, and Gian was told not to lend him any amount. Isa iyon sa bumabagabag sa isip niya kaya hindi siya nakatulog. Wala siyang kapera-pera. Buti na lang, dala niya ang kanyang sasakyan kaya nakarating siya sa Square Cafe. He parked his gray SUV beside a shiny black Audi S8 which, he noticed, seemed to be guarded by a man in black suit. Curious siya ngunit inignora na lamang niya iyon at pumasok na sa loob ng Lovestory Cafe. That coffee offers the most expensive coffee in the country. Oh yes, therefore, naisip niyang hindi basta-bastang tao ang kakaharapin niya sa loob ng shop na iyon. She must be a rich businesswoman na kaibigan ng mama niya. She might also have illegal businesses like those personalities he knew. She must be an aged woman in silk dress, gold jewelries, heavy colored face, and permed hair. She must be a sugar mommy type. Sad to say, nagkamali siya nang iniisip nung sandaling ituro sa kanya ng isang crew ang kinauupuan ni Skylight Ong. Naroon ang babae, nakaupo ng maayos, likod pa lang nito, alam na ni Dos na hindi pa ito matanda. He walked confidently towards where she sat. He had no idea what is happening, nor what will gonna happen, but he is determined to settle the mess he did, even if it means selling his body. Katapat lang ng Audi S8 na may bantay ang table kung saan nakaupo ang babae. Tumikim siya upang makuha ang atensyon nito. She looked up at him, at ang unang-una niyang napansin ay ang malungkot nitong mga mata. But they're still beautiful no matter how sad they were. They're still alluring. They can still bewitch any man or anyone. And that was what exactly happened to him right there and then. He was instantly mesmerized by that enchantress. Dahilan Eros? Kung gaano kaganda ang mukha nito, ganon kaganda ang malamig na boses nito. Siguradong kahit na sinong lalaki ay mabibihag agad nito at agad-agad siyang magpapantasya. He also noticed that the woman looked still young but already have a well-developed body figure. Kahit nakaupo ito at nakatakip ang shawl, alam niyang napaka-sexy nito. Umawang ang bibig ni Dos, subalit tangulang ang kanyang naisagot. The woman signaled him to sit, so he obeyed gently. Noong magkaharap sila, lalo niyang nakita ang angking ganda nito. Nagniningning ang maputi nitong muka, kaya kahit patayin siguro ang ilaw, makikita at makikita pa rin niya ito. Kasing puti at kasing kinis ito ng labanos. Sa kabila ng pagkahumaling niya sa pisikal nitong kaanyuan, naalala niya ang tungkol sa pera. He didn't go there to see her beautiful face. He was there to talk to her about his debts, right? Therefore, he didn't waste the time. Pwede ko bang malaman kung bakit mo binayaran yung utang kong 10 milyon? Kilala ba kita? Kilala mo ba ako? Sunod-sunod niyang tanong habang isiniserve ang ini-order ng babae na 2 coffee macchiato at chocolate bread. Kilala kita, ikaw si Dylan Eros Madrigal, the 22-year-old son of the mayor and vice mayor of his town, yet not so popular. I've known you since 10 months ago. She elegantly answered. Nakakamangha pati pananalita nito.
It looked like she was trained to talk like a queen. Hindi ito gumagalaw sa pagkakaupo. Nakababa lang ang mga kamay nito sa ibabaw ng mga hita. Nakalugay ang buhok nito ngunit wala ni isang strands ang nakatikwas. It was properly straightened and combed. Lahat ng detalyeng nakikita rito, napaka-perpekto. Isa lang ang hindi, ang malungkot nitong ekspresyon. Then, who are you? Dos asked once again. Kahit gaano niya isipin, hindi niya maalala kung saan niya ito nakita. Although, she looked so familiar. You once saw me crying beside a light post at Love Street in Barangay Apple. If you can't remember, I was wearing a wedding dress and I have told you twice to marry me. But you walked away. Unang linya pa lang nito, naalala na niya ito kaagad. Paano niya makakalimutan ang gabing una siyang nakakita ng napakagandang baliw? Oo nga, ito nga iyon. You don't know me, so let me introduce myself. I am Skylight Ong, a 19-year-old student with a 2-month-old baby. What? She's just 19, but she already has a baby? Hindi agad siya naniwala, so he scrutinized her properly. Mukha naman itong walang anak. Then if it's true, napakaganda naman nitong ina. Then if it's true, what does she want from him? I cleared your gambling debts for you to owe me something. Pay it by being my husband and stand as the father of my son. Nalaglag ang panga niya. That woman is mentally retarded, he thought. Baka naman mayaman nga siya pero may problema sa pag-iisip. He's just 22, so why would he tie himself to someone so early? Sa hindi pa niya kilala. No way. Hanggat maaari, i-enjoy pa niya ang pagiging binata. You must be kidding me, he uttered, smirking. Hindi nga kita kilala eh. Bakit kita papakasalan? Nasaan yung tatay ng anak mo? Hindi pa ngayon. Pero babayaran ko yung 10 million pesos na pera din. I'm sorry but I won't marry anyone anytime soon. The beautiful woman kept a serious, melancholic visage. Okay, then give me back the 10 million pesos in cash right now. I'll wait. She awfully answered like one powerful person. Dylan Eros instantly became hopeless. Patay. Saan pa siya gagapang upang makahanap ng 10 milyon? Saan siya kukuha ng 10 milyon? Naiipit na si Dos. Wala na siyang ibang choice kundi kagatin ang inaalok sa kanya ni Skylight Ong. But he's too young for a marriage. Malayo pa sa mga plano niya ang pag-aasawa. Tapos ngayon mukhang posibleng magkaroon na siya agad-agad ng instant family. Hindi pa niya kayang ganong responsibilidad. Isa pa, kung mag-aasawa rin lamang naman siya, pipiliin niya yung babaeng gusto niya o mahal niya. Yung mahal din siya. At higit sa lahat, yung wala pang anak. Kahit napakaganda niya, disgrasyada pa rin. He doubted it if his parents were aware of that thing. If they knew all about it, imposibleng iharap siya ng mga ito at mas nakakahiyang sitwasyon. Sigurado naman hindi gugustuhin ng parents niyang makasal siya sa isang babaeng may anak na. But then, he eventually realized that whenever his mom is upset or annoyed, nagagawa nito ang mga imposibleng bagay, which is why that is happening. Hindi mapinta ang mukha niyang tumingin sa babaeng naghihintay ng kanyang sasabihin. She was patiently waiting for his response. Bakit ba kasi kasal pa? What if I'll work for you instead? As your assistant, for example. Your butler or your driver? He suggested. I already have them all. Kailangan ko na lang ng tatay yung ama ng anak ko. Nasaan ba yung tatay ng anak mo? Iniwan ka niya? Ba't hindi mo sundan? Marami ka namang pera, di ba? Why don't you sue him? He almost shouted. Ang lakas ng boses niya. Nanlumo naman siya nang makita kung paano naging malungkot ulit ang mukha ni Skylight. Parang may kumurot sa kanyang dibdib nung makita niya ang ganoong klase ng itsura.
Hindi ko siya kilala. Skylight Ong replied in very low tone. Hanggat maaari, ayaw nitong pag-usapan ng tungkol sa tatay ng bata. Naaawa at nahihiya ito sa sarili nito sa tuwing naaalala ang bagay na iyon. Hindi agad nakaimik si Eros. Paanong hindi nito kilala ang nakabuntis dito? Pariwara ba itong babae kaya nakipagniig na lang sa hindi nito kakilalang lalaki? Lalo siyang nadismaya sa haka-hakang iyon. But the melancholic expression of the woman made his heart melt. Sa isang banda, gusto niyang malaman at makilala kung sino iyong lalaking lumapastangan sa ganoong kagandang babae. Bubugbugin ito at ipamukha rito na nagkamali ito sa ginawang pagkakamali. Pero paano? Utang nga niya, hindi niya mabayaran. Paano pa kaya kung maghanap ng taong bogus ang identity? Okay. Gumalaw ang noo ni Dos nang magsalitang muli ang babaeng kaharap. I'm giving you time until 5 p.m. tomorrow. Time to think or time to find money. I'll call you. Sabi nito. Tsaka nito hinawakan ang mamahaling pouch mula sa mesa at tumayo. Nag-ipit ito ng 1,000 sa ilalim ng platito bilang bayad sa bill. Bago ito umalis na hindi man lang ginalaw ang ipinareserve nitong kape. Sinundan ito ni Dos ng tingin hanggang sa makalabas ito. She owns that luxurious old S8. At yung bantay roon na lalaki ay malamang butler nito. Matagal siyang nakatulala sa table na iyon ng cafe. Nag-isip, pinagtanto ng mabuti kung ano ang dapat niyang gawin. Unfortunately, he can't think straight. Binagabag siya ng tungkol kay Skylight Ong hanggang sa kanyang pagtulog. Kaya naman paggising niya kinabukasan, nagdesisyon siyang makipagkita na agad rito. Pahiram ng damit. Sabi niya kay Gian nang pumasok siya sa loob ng sarili nitong bedroom. Gian's still on bed, but his laptop computer is on his lap. Busy ito sa negosyo. Ang aga, saan ka pupunta? Gian asked as he concentrates on his laptop. Makikipagkita ako kay Skylight Ong. Sagot ni Dos habang naghahalongkat ng mga damit na bihira niyang makitang isinusuot ng kanyang kaibigan. Sina mamang nagdesisyon nito para sa akin. Bahala na. Pwede na rin si Skylight Ong. Bata pa naman yun kahit may anak na. Maganda. Sexy. Tingin ko nga magaling siya sa kama. Higit sa lahat. Mayaman. Magtrabaho ka para sa sarili mo. Komento ng concerned na kaibigan. She's rich, but it doesn't mean she would provide for you. Kung wala kang hiya sa sarili mo, mahiya ka sa ibang tao. Narinig niya ng maayos ang sinabi ng kaibigan pero hindi iyon bumaon sa utak niya. Nakangiti pa siyang lumabas, dala ang mga nakuhang damit mula sa closet nito. Nang makapagbihis siya, tinawagan muna niya ang number ng assistant ni Skylight Ong na unang tumawag sa kanya. The man said she's already in her school. Sinabi nito ang mga detalye kung paano niya mahahanap ang babae sa pinapasukan nitong university at the Golden University. Morning break ni Skylight. Tapos na ang unang 2 subject na at nasa kantin siya upang kumain ng snack. Sa school, hindi siya nagdadala ng kotse. Wala rin siyang butler. Sa school, hindi siya yung elegante at mayamang personalidad. Sa school, isa lang siyang ordinaryong estudyante na madalas ikumpara sa sikat na stepsister niyang 5th year student na si Adrienne Ong. Sa school, binubuli siya dahil sa pagkakaroon niya ng anak. Miss, may basa ang damit mo oh. Napatingin siya sa lalaking nagsalita. Tinuro nito ang kanyang dibdib. Akala niya concerned ito. Ngunit tumawa ito ng malakas kasabay ng mga kasamahan nitong tumawa rin. Ganyan talaga pag nagpapadede. Hi mommy, pwedeng padede din ako? Ako din, kanina pa ako gutom eh. Nagtawanan ng mga ito. She looked down while clenching her fist. As she heard those roaring laughters, nakalimutan niyang magdala ng shawl kaya kitang-kita ang basa na damit niya na nagmumula sa kanyang dibdib. Pasimuno pa sa mga pambubuli at pambabastos sa kanya ng mga lalaki. She was about to turn around and leave the canteen when she felt a warm thing from behind. Sa kanya napansing nabalutan na siya ng jacket mula sa kung kanino sa kanyang likuran. Nagtaka siya lalo nang sandaling tumahimik ang buong lugar.
Lahat rin ay nagtatakang tumingin sa kanya at sa taong nasa likod niya. "You forgot to bring your shawl," he said. She turned complete 180 degrees. It was Dylan Eros.